1 Corinthians chapter 15, verse 57. But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Apan salamat sa Dios nga mao'y naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Sa 1 John chapter 5 verse 4, it says, "For whatsoever is born of God overcometh the world. And this is the victory that overcometh the world, even our faith." Kaya bisan unsa nga igaanak sa Dios modaog gayon sa kalibutan. O ang buta nga makapadaog kanato batok sa kalibutan, mao kini ang atong pagtuo sa Ginoo. Hallelujah. Mag-ampot sa Ginoo, dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Tugutin nga niining buntaga karon sa unang Domingo sa bulan sa Agosto. Kami o Dios imong bubuan sa imong panalangin nga espirituhanon. Samtang maminaw kami sa imong mga pulong nga mao'y kalanon sa among mga kalag, tugutin ikaw magabusog niini o magapanalangin sa among mga kalag o espiritu. Dalaygon ka sa walay katapusan bisan pa sa among mga igsuonan nga naa karon diha sa matag panimalay nga nagasimba uban kanamo via live streaming Ginoo, ikaw usab magaabot sa imong panalangin ngadto kanila. Dalaygon ka sa walay katapusan. In the name of Jesus, let's clap our hands to the Lord, mga kapatid. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to the name of the Lord. Bago tayo umupo, lingunin mo ang iyong katabi at kasabihin mo sa kanya, things needed in Christian victory. Things needed in Christian victory. Mga butang gikinahanglan diha sa Kristohanon nga kadaugan. Amen. Praise God. Lalipay ko na bless at Sunday School ni Brother Edgar na kini napitan diri mga igsoon. Wala pa nila himong simbahan, dinhi siya mamingwit. Ang sa imong kuha, butete, tilapia, Kapalo, endong. mamula na haluan. Praise God. Nga gikan sa lamaw nga dapit ang Ginoo mga kaigsuonan. Amen. Ginawa itong bahay pananamba isang lugar na kung saan ang mga tinawag ng Panginoon, ikaw, ako, na bautismado sa kanyang banal na pangalan, ay nandito mga kapatid upang ating purihin at sambahin ang ating Panginoon. God wants His children to be victorious. Amen. Nais ng Panginoon na ang kanyang mga katauhan, ng iyang mga anak, ay magmadaogon gyud mga kapatid. Nobody here wants to be a loser. Wa gyud usa nato dinhi karon nga gusto nga mapildi o dili mo daog. Tanan gyud ta gusto nga mapanalanginan. Amen. Tanan gyud ta nais mga kapatid na mabibiyaan sa ating Panginoon. Everyone wants to win. But not everyone will become a winner, mga kapatid. Kaya naalala ko yung sabi ni Apostol Pablo, dalaganon daw nato nga malahotayon kining lumba nga atong giapilan. Amen. Nga magatutok kang Hesus nga mao ang mabuugman o maghihingpit sa atong pagtuo. Iwakli daw nato ang tanang kabug-ak o ang sala nga nagapiit paglikos kanato. O dalaganon ta nga malahotayon ang lumba nga atong giapilan. Let's clap our hands to the Lord. Because not everyone will become a winner, mga kapatid. There are losers and there are also winners. Amen. Which do you prefer? Asa man kanini mga igsoon mamili? Winner. Kining winner ka o kining loser ka? Winner. Sa tournament na imo daog, Brother Lambo, na ako'y mapildi. Right. Boxing. Ang mapildi, di katulog sa iyo. Katong nakadaog, hagok mga kaisutan. Walang nakarelate na lagi mo pa. Amen. Pagpakan natin ang Panginoon. Nag-face mask ko mga igsoon, kaya di COVID ko, simba ko.
Giubog ko mga kaigsuonan. So, for that, inahanglan nga mag-Christmas kita mga kaigsuonan kay karong panahon na murag nagkalayat yung trangkaso dili sa buwang ka. Right. Kaya yung i-undergo tani o PCR test mga kaigsuonan, mga positive yung tani ba? Yes. Pero salamat sa Ginoo kay ang tanan, kadaghanan nato bakunado na o protektado sa dugo sa atong Ginoo. Hallelujah. Mao nang bation nato, gamay trangkaso na lang, gamay ubo na lang mga igsuon. Di na kayo ta maglisod og ginhawa, di na tadadon dito sa ospital og tauran og tubo atong mga lungs ug ilong. Kay kana ka paagi sa Ginoo nga kita makapadayon sa pag-alagad sa atong Ginoo mga kaigsuon. Amen. To be victorious mga kapatid, there are things that are needed. Amen. Gusto mo ba nga modaog? Opo. Ang butang nga makapadaog nato dunay mga butang nga gikinahanglan aron kita magmadaogon sa pagpangalagad sa Ginoo. Praise God. Kay itong paglilingkod sa Panginoon, meron talagang kontrabida. Yes. Kagaya ng probinsyano mga kapatid. Amen. Mga ilang araw na lang si Cardo ngayon. 5 days na lang. 5. Oh, parang hindi kayo updated ba? Oo, 5 days na lang daw. 5 na. Oo, Tama. daming pagsubok niya. Kaysa pag kinabuhi, doon naging kontrabida. Amen. Sa pag-alagad nato sa Ginoo, doon ay kontrabida. Dili nang imong igsuon nga imong tapat, apan ang kontrabida ang yawa. Yes. Yes. Amen. Amen. Mauna nga salamat sa Ginoo kay ang butang nga makapadaog kanato batok sa kalibutan mao ang atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. And there are things needed mga kapatid in order to win in our Christian victory. Amen. You must be mga kapatid, number 1, a worshiper. Yes. Butang na gikinahanglan mga kapatid upang tayo ay mananalo, magtatagumpay sa ating paglilingkod sa Panginoon ay magiging worshiper ka sa harapan ng ating Panginoon. Amen. Anong sabi ng John 4:22 or 23 and 24 mga kapatid? But the hour cometh, and now is when the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth. Amen. For the Father seeketh such to worship Him. Hallelujah. God is a Yes. spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Amen. Bakit tayo naparito sa church? Para maningin ng utang ng ating mga kapatid? Wala na. Bakit tayo nandito? Worship. Para magsamba sa Panginoon. At ito ay hinahanap ng Panginoon noon pa man, 2,000 years ago. Sabi ng mga kailan, ang hinahanap ng Panginoon ay ang mga taong nagsasamba sa Panginoon sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa Panginoon, tayo po ay bautismado sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo. Amen. Ibig sabihin na kung ikaw ay bautismado in the name of Jesus Christ, you worship God in spirit and in truth. Yes. Naniniwala ka na merong isang Diyos, you worship God in spirit and in truth. Yes. Namumuhay ka na may kabanalan, you worship God in spirit and in truth, mga kapatid. Praise the Lord. At ito ang kanyang hinahanap. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Anong sabi ng Psalms 95 verse 6? Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. Amen. Amen. Ang pagsasamba sa Panginoon ay ang magpunta dito sa balay sambahan. Yes! Hallelujah! Let us worship and bow down. Hallelujah. Amen. Hindi lamang physical o literal na pag-bow down. Ibig sabihin na kung may respeto ka sa salita ng Panginoon, you bow down before the Lord and let us kneel before the Lord, our Maker. Hallelujah. Yan napaka-importante mga kapatid na ang ating mga tuhod ipiko talaga natin sa pagsasamba sa Panginoon. Sapagkat ang pangalan ng Panginoon ay kaaya-aya mga kapatid. Amen.
The name of Jesus is the name above every name. Yes. That every knee should bow, every tongue shall confess that Jesus Christ our Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tuhod dito sa langit, tuhod din sa yuta, at sa ilalim ng lupa. Right. Ibig sabihin, may mga tuhod ba? May mga tao para doon sa ilalim ng lupa. Amen. Lahat ng mga tuhod na yan. Tuhod din sa Tagalog. Amen. Sulikso naman ko ano eh. O mga tanang ng mga nil. Yuyuko talaga. Amen. Mag-bow down. Praise the Lord. Amen. Sa harapan ng ating Panginoon. Hallelujah. One ingredient of a victorious life is being a worshiper. Right. Isa daw sa mga ingredients na magiging victorious ang iyong paglilingkod sa Panginoon ay ang pagiging palasamba. Amen. Mga kapatid, ibigin natin ang pagsasamba palagi sa Panginoon. Praise God. Imagine, 6 days binigay ng Panginoon sa atin from Monday to Saturday. Magtrabaho tayo. Amen. Anong klaseng trabaho? Praise God, hanap buhay. Ang iba sa atin, mga kapatid, wala nang kain, basta makahanap buhay lamang. Pero pagdating ng linggo, mga kapatid, sa Panginoon na yan. Amen. Hahanapin talaga yan ng Panginoon. Sinisingilin yan ng Panginoon sa atin. Yes. Kaya napaka-importante po na malagay sa ating mga isip, utak at isipan na ang araw ng pagsasamba ay kailangan talaga ng Panginoon. Amen. Amen. Hindi ibig sabihin na nangangailangan ng Panginoon na ating pagsasamba. Ang gusto na ng Panginoon na kung tayo po ay tutugon sa kanyang kalooban, meron pong blessing na ibibigay ang Panginoon sa atin. If you seek first the kingdom of God and His righteousness, all the things that you needed shall be added unto you, mga kapatid. Amen. Ito lang kasi ang hindi natin naintindihan. Na akala natin na sa pamamagitan ng ating paghahanap buhay, amen, ay para bang matugunan na ang ating pangangailangan. Hindi, mga kapatid, dahil, praise God, kahit anumang mangyari, manatili pa rin ang Panginoon sa iyong buhay. Ang ibig kong sabihin, na bisan unsay mahitabo, kung imong respetuhan ang Ginoo, simbahon siya mga igsoon, bisan unsa nimo kabisi, ang pabor sa Ginoo, muabot yun sa imong kinabuhi. Amen. Praise God, napaka-importante po ang pagsasamba. Yes. Hallelujah. Amen. Upang tayo po ay magiging victorious ang ating buhay. Worship is a must. Amen. Not an option. Right. Amen. Mabata o matigulang, matambok o maniwang, obligado yung kana mo simpas Ginoo. Tingnan yung mga Israelita, obligado sila mga kapatid na magsamba. Bakit? Kasi alam nila pag magsamba sila sa Panginoon, may biyaya na ibinigay. Amen. Bakit umabot sila ng 40 years, nag-wandering sila sa disyerto? Sapagkat sila ay mga titig-liog. Amen. Ibig sabihin, mga kahit ulo. Right. Minsan sa atin, mga kahit din tayo ng ulo, mga kapatid. Amen. Pero salamat po sa pasyensya ng Panginoon Hallelujah. na hanggang ngayon nananatili ang kanyang pasyensya na binibigyan pa tayo ng pagkakataon. Buhay pa tayo upang ating makumplito, ma-fulfill ang mga bagay, mga kapatid, na nagkulang tayo, saan tayo nagkulang sa Panginoon. Amen. I-bless tayo sa ating Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Worship is a must and it's not an option. Because it is a must, we get going to church a priority. Amen. Bigyan mo talaga ng priority ang gawain ng simbahan. Yes. Amen. Praise God. Naintindihan natin yung ibang mga kapatid dahil malayo, may problema. Praise God. Pero kung malagay lang talaga sa ating isipan na ang pagkakataon na ibinigay ng Panginoon natin na mag-attend tayo ng mga fellowship, mga gawain sa church, mga kapatid, ay isang privilege at biyaya ng Panginoon na kung atin itong gagampanan at gagawin, ang blessing po na victory ibibigay sa Panginoon sa ating mga buhay, mga kapatid. Wala nang
nang magpe-pre-request. Ang sabi sa preaching ni Pastor Cesar, praise God. Pag hindi na tayo tumupad sa gawain ng Panginoon sa kabubuton sa Ginoo, ang mangyayari, mayroong consequence. Yes. Pero mga kapatid, pag tutugon tayo sa kanyang kalooban, blessing po ang ibibigay. Right. Bakit daw maraming mga may problema, may mga kapighatian, may mga prayer request, mga kapatid? Dahil sa consequence na kanilang ginagawa. Yes. Dahil hindi po natugon o nagawa ang kalooban ng Panginoon. Pero pag gusto tayo ng victory, amen, gagampanan natin ang kalooban ng Panginoon. Gagawin natin ang kanyang kalooban. At isa sa kanyang kalooban ay ang pagsasamba sa Panginoon. Alam niyo mga kapatid, blessed tayo. Kahit kunti lang mga kapatid, yung iba, sabi ng mention natin, gamay naman lang kita. Mapalad tayo, nakapunta tayo sa church. Amen. At nakasamba sa Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang iba sa atin, siguro pag-uwi, mayroong mga pangangailangan, praise God, walang pamasahe pag-uwi. Ang iba sa atin, mga kapatid, mayroong mga babayarin bukas. Amen. Pero pag kinuuna natin ang Panginoon, ang salita ng Panginoon ay makapangyarihan. If we seek first the kingdom of God and His righteousness, all these things shall be added unto you. Hindi yan salita ni Pastor. Hindi yan salita ni Brother Bong. Ang salita ito ng Panginoon na may pramisa, mga kapatid. Let's clap our hands to the Lord. Amen. So we keep going to church priority. When we go to church, we worship God. Amen. He created us for worship. Right. Amen. Kaya mayroong sinasabi, mayroong kanta, nabuhi ako, anong simbahon ka. Yes. The reason I live is to worship you. Right. Amen. Isaiah 43:21. Brothers and sisters, you have a real edge over other Christians if you are a worshiper. Amen. Now what can worship do for us? Amen. Ano ba ang mabibigay sa pagsasamba natin sa Panginoon? You become God's friend if you are a worshiper. Yes. Tingnan mo. Ibibigay ng Panginoon sa iyo, magiging kaibigan ka ng Panginoon. Amen. Wow! Dali lang po, pag magkaibigan mo si Kap, o kaya ang bagong mayor natin ngayon, para tayong nindot kayo imong batigon ba? Pag maanigon nimo ang mayor sa city of Zamboanga, Yes. Your man. Your man. Silon ka. open kayo mga igsuon ang puntahan sa City Hall. Sirseron ka. Pag amigo nimo si BBM, na. Open kayo ang puntahan sa Malacanang, ang mga PSG mo sa loob nimo. Wow. Pero pag amigo nimo ang Ginoo, open kayo ang windows of heaven, ang mga angel sa Ginoo nga mohatag kanimo og protection, mo panalangin kanimo mga kaibigan. Father Abraham was a worshipper. He always made an altar. Amen. Mga tatay, si Tatay Abraham daw ay isang palasimba or palapuri. Amen. Palagi siyang gumagawa ng altar. Bawat lugar na kanyang mapuntahan, gagawa talaga siya ng altar. Kuha siya bato. Iyang himuong altar. Praise God, tutang niya dito. Himuon iyang muro ka. Hindi man revolto, mga kaigsunan ng himuon. Pero sa kato kakatangian ko sa kabutang nga iyang ipakita, nga maghimo siyang altar dito sa pagsimba o pag-ampo sa Ginoo. Kay si Father Abraham, usa katawo nga masimbahon gyud sa Ginoo. Hallelujah. That's why gitawag siya mga igsuon sa Ginoo. Aron padtuon siya sa dapit nga papuy-an sa Ginoo niya. Nagiingon sa Bible, nag-agas ang gatas og dugos. Ang iyang mga kaliwatan musama sa bituon sa kalangitan. Amen. Sama sa balas sa baybayon, badar lampo. Lampo si Bukay. Ang mahitabo mo kay isuunan ko, na mato pa sa saad sa Ginoo, papuyon ka sa balay na dili ikaw mo inagtukod. Amen. Tingnan mo ang biyaya ng Panginoon. Papuyon ka sa balay na dili ikaw nagtukod. Asa mo na mahitabo des kalibutan mga kaigsuon? Kinsa bay mo papuyon di mo balay ngayon dili ikaw mo inagtukod. Amen. Muharbis ka sa mga tanong na dili ikaw may nagtanong. Amen. Na, muani ka mga kaigsuonan ko, madili ikaw mo'y nagtanong.
kaswerte bago nimo, dawat limpyo ka lang. Amen. Right. Pero doon ay butang na iyang gibuhat aron mahimo siyang victorious. He was a worshipper before the Lord. Usa siya ka tao, usa siya ka amahan nga palasimba gyud sa Ginoo. Wala tayo mga tatay, praise God. Amen. Ipakita natin sa ating pamilya na tayo po ay palapuri, palasimba sa Panginoon. Hallelujah. Hindi ibig sabihin na minsan din ngayon mga kapatid ay para lang sa atin ang mensaheng ito. Amen. Naggagawa tayo ng paraan na magsamba talaga tayo sa Panginoon. Mamumuna tayo sa lahat ng mga gawain sa Panginoon. Dalhin natin ang ating asawa, ang ating mga anak sa pagsamba sa Panginoon. Sa pagpuri sa Panginoon. Kagaya sa ginawa ni Abraham. Kaya tinawag siyang friend of God. I am a friend of God. Di ba? May kantahin mo na. Proud kayo ka nga mo kantang friend of God. Ano naman? Wala simba magas Ginoo. Pero di gali ka masikit na nung sabi sa buwan sa blumon ka na mapakitang simbahan. Murag-ulaw kayo mo kanta ka. I am a friend of God. Dali ka mo simba mga kaisunan. Amen. Praise God. Let's clap our hands to the Lord. And the word worship was associated with Abraham in Genesis 22 verse 5. He was called as the friend of God. Do you want to become God's friend? Amen. Then be a worshiper. Hallelujah. Kung gusto ka nga tawgon nga higala sa Dios, mahimo sa kang magsisimba sa Ginoo. Yes, praise God. Amen. Second, you get your prayers answered if you are a worshiper. Matubag ang imong mga pagampo kung tao ka na palasimba sa Ginoo. Yes. Tinuod yun ang mga kaisunan. Kung palasimba ka sa Ginoo, ang imong prayer sa Ginoo, dali ka itubagon. Yes. Pero takulan ka na musimba sa Ginoo, maabta na ng mga kaisunan ko, dekada o milenyo imong prayers, wala yung matubag. Kaya depende mapunas imong ahagigon. Kaya mo sa imong ipugas, mapo imong anihon. Kung suod kas Ginoo, kay plasimba kas Ginoo, kung sa imong hangyo sa Ginoo, tumagon na sa Ginoo. Maura po sa mga ginikanan na tos anak ko. Yes. Di ba? Di man ingon nga na kay gipaboran, pero kanang anak nimo mabuotan kayo, bisa kung sa i-request anak nimo, imo ginang tagbuon mga igsoon. Yes. Ano man, kay suot man siya nimo, buotan man. Tagaya ko ni Jacob ba to? Ako. Oh, nga gibuhatan siya o sinina na lain-lain ang kulon. Ha? O si Jose, palagi si Jacob lagi amahan. Alusot ba? O si Jacob ang amahan, gibuhatan niya si Jose o lain-lain ang kulon. Sinina, ano man, buotan man. Amen. Pagbuotan po kas Ginoo, tagaan po kas sinina nga nagkalain-lain panalangin. Blessing sa Ginoo ihatag na nimo mga kaisunan. Pagbuotan ka diha sa Ginoo. Ang imong prayer tubagon dayon sa Ginoo. You receive a cleansing from sin when you worship. Ito mga kapatid pala ang sikreto. Kung gusto natin ng kapatawaran ng ating mga kasalanan, matatanggap natin ang pagpasaylo sa Ginoo. Mahimo sa kang magsimba gyud sa Ginoo. Amen. Praise God. Tingnan mo yung taong giyawaan. Taong taga-Gadara na pag-abot sa Ginoo dito sa dumpling sa Baybayon. Misugat kaniya gikas menteryo. Ubo. Mihataog misimpa. Praise God. Ang giyawaan na kailas Ginoo, misimpas Ginoo. Sa iyang pagsimba, gihuwasan siya. Giayo siya sa Ginoo. Gipasaylo ang iyang mga sala. Amen. Sama sa babae mga igsoon ko nga nanamaw, nga gidala ngadto sa piilan sa Ginoo, o ingon ng mga Hudyo, Ginoo, kining bayhana, akto gyud nga among nakit-an nga nanamaw. Amen. O sige ingon sa Ginoo, kinsa kaninyo ang walay sala, muuna pagbato aning bayhana. Yes. Sulat-sulat ang Ginoo dito sa din. Sa yuta pagkataod-taod na mingaw man. Ingon ang Ginoo, saan yung mga tao? Bakit kayo na lang mga disipulo ang natitira? Sabi ng mga disipulo Panginoon, pumawa na. Pumawa ng Panginoon kasi lahat sila nagkakasala din kagaya namin.
Anong sabi ng Panginoon sa babae? Babae, hindi din ako maghukom sa iyo. Umuwi ka sa iyong bahay at huwag ka nang magpakasala muli. That's right. Gagawin mo na ang kalooban ng Panginoon. Patatawarin tayo pag magsasamba tayo sa Panginoon. Let's worship the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. We elevate ourselves to the level of angels when we worship. Sa dihang magsimba ka sa Ginoo, imo daw mag-i-elevate ang imong kaugalingon sa mga manulunda sa Ginoo. Amen. Nga nagasimba sa ating Panginoon. In heaven, the occupation of angels is to praise and worship God. Worship is eternal. Preaching, healing, giving, prophesying, miracles working, and even praying will end. But not so with worship. In Revelation chapter 19, our worship here in the church is only a rehearsal. Ang final, mga kapatid, ay doon sa langit. Kaya iibigin natin ang pagsasamba talaga sa Panginoon. Sapagkat lahat ng pagwali ni Pastor, pag-Bible study direct, pag-Sunday school ni Brother Edgar, ni Sister Lola, mga paghatag dito sa langit, wala ko na lang. Ang magpabilin, ang mananatili, ay ang pagsasamba natin sa Panginoon. Kaya huwag tayo mahiyang itaas ang ating kamay sa pagsasamba. Minsan pagsabi ng song leader, mulukso sa kalipay. Ang uban sa ito, huwag ilukso mga kaisuan. Lipay, pero may lukso. Amen. Doon sa langit, Brother Alar, nako, maglukso-lukso tayo doon. Magsayawan tayo doon sa pagpupuri ng Panginoon. Kaya mainam na sugdan na natin ang pagsasamba sa Panginoon dito. Kung maglukso man, lukso. Kung masayawan, sayaw, mga kaisunan. Pastor, ulit mo kamang, ayaw na sa kamang, mga kaisunan. Kaya marag, maot na naon mo kamang. Musayaw mo lukso, mo dahil sa akong Ginoo. Let's clap our hands to the Lord. You know what happened, mga kapatid, when we worship? God renews us when we worship. Praise the Lord. Baguhon tas Ginoo. Usabon sa Ginoo atong kinabuhi. Amen. Sa dihang musimba ka, di ba? Oh, pag musimba ka sa Ginoo, mo ani ka dinhi bukat imong dala. Pero pag musimba ka sa Ginoo, ma-feel nimo ang iyang presensya, ma-revive ka. Ang mangyari sa iyo, mura kag nahuwasan o taas kayong lagnat, taas na kang kaso. Karon lang mga kaisunan ko, bugat akong paminaw kanina, pero samtang nagsugod tagwali, nagsugod og simbas Ginoo, mura kog nahuwasan. Di ba? Di ba? Oh, praise God. Ano man? Kay dunay butang nga himuon ang Ginoo. God renews us when we worship. Sa maghapong trabaho at spiritual warfare at sa isang linggong battle with demonic spirits. Di ba nanghihina rin tayo? Di ba? Oh, kung nagtrabaho ka man, makatapad ka sa mga trabahante, nga sige, yawa-yawa, pamalikas, murag mabuka kayo. Oh, Brother Alar, makakontak customer, masigihan lang kag-away. May lautag kag-sigihan kag okay na, yung sige kag-away kayo, di mao ang imong panuklion sa mga isunan mo. Amen. Imong ma-encounter ang naglaing espiritu sa mga tao. Mura kag kapuyan, mura kag na-exhausted mga kaisunan. Pero pag muani ka sa simbahan, musugod kag bayaw sa imong mga kamot, imong bukol ng imong mga bata sa pag-awit sa Ginoo. Thank you, Lord. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Amen. Praise God. Ang tanging alay ko, sa dihang imo ng sugdan sa pag-awit ng suod, mulihok ang presensya sa Ginoo. Kikilos ang kanyang presensya. Yes. Ang lahat ng inyong mga emotional problem, mga kapigatihan sa buhay, amen, praise God, giaway ka sa imong bana, giaway ka sa imong asawa, giaway ka sa imong uyap, mga kaigsunan, dili nota ka mo simba kay, o nagbungol mo sa imong pamilya, pero imong giguna ang Ginoo, pero sa dihang mianhi ka, nagbayaw sa imong kamot, nabati ang presensya sa Ginoo, na-renew ang imong puso. Marami sa atin ang disappointed, discouraged, and planning to quit. Lalo na tayong baon sa mga utang. Marami ang nagiging dry bones at may spiritual El Nino sa ating buhay.
Tuyong-tuyo na tayo mga kapatid. Hello? But I tell you, He'll revive and refresh you with His presence. Worship will water your soul. Kaya musimba ka sa Ginoo. Ang mga pagdali o mga pagsimba, mubuk-buk kini sama sa tubig ngadto sa tanom aron ang tanom makapaton og kinabuhi. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Another thing mga kapatid na kakailanganin upang tayo po ay magiging victorious sa ating pamumuhay bilang Kristiyano ay ang pagiging worker. Amen. John chapter 3:34 and 9 verse 4. Anong sabi dyan sa John 3:34? For he whom God hath sent speaketh the words of God, for God giveth not the Spirit by measure unto him. Sa 9:4 mga kapatid, finally my brethren, I must work the works of him that sent me while it is day. The night cometh when no man can work. Ang sabi ng Panginoon, mubuhat yun ko sa mga butang nga nagpadala ka nako. Yan itong nagpadala nako. Yan ang buhaton ang trabaho sa nagpadala niya. Samtang adlaw pa. Kay moabot ko niya ang kagabion nga wala na bisan kinsang tao nga makahimo sa pagtrabaho. Amen. While it is day, we work. Amen. Samtang adlawan pa, magtrabaho ta. Amen. Praise God. Trabaho sa buluhaton sa Ginoo. Trabaho mga kaigsunan bilang Kristiyano nga doon na tayo mga katungdangan. Christianity is a religion of faith and works. First, we believe in Christ's substitutionary work. When we work out that we believe what we believe. And James 2:17 says, even so faith without works is dead. Hindi lamang tayo mayroong pananampalataya, bagkus meron tayong gawa mga kapatid. Amen. Meron tayong pananampalataya pero hindi ka magpunta sa church para magsimba. Hindi ka magpunta sa mga gawain para ipahayag ang kalooban ng Panginoon. It's useless. Dapat mga kapatid ay manatili ka na may pananampalataya at may gawa mga kapatid sa iyong buhay at ang victorious life ay amen, moabot sa kinabuhi ng Kristohanon. Let's clap our hands to the Lord. In Philippians 2 verse 12 it says, work out your own salvation with fear and trembling. Itong ating salvation ay atin itong wino-work out. Gitrabaho nato ni mga isuon. Amen. Dili daw ta makasulod sa langit pinakita. Was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Yes. For in the house of the Lord there is safety, there is joy, there is peace, there is blessing in the house of the Lord. Let's clap our hands to the Lord. Hallelujah. Kaya sabi ng Panginoon, magtrabaho ta samtang kita naapay adlaw o adlawan pa. Buhaton na niya ang kabubukon niya atong nagasabihan na ato kini mabuhat atong maangkon. Amen. Ang biyaya sa Panginoon ibinigay sa ating mga buhay. Manindog ta ni ini nga kabuntahan. Praise the Lord. Hallelujah. Di na ka makahulat, mabalik pa ang kurente. Ibasig ang kabantay sa kurente, wa mo simba o banato. Pero bulahan ka karon kay Disimba tas Ginoo. Amen. Amen. Praise God. Salamat sa pulong sa Ginoo. Nga Bible nagahisgot nga ang bisan unsang igaanak sa Dios sa 1 John 5:4 mo daog gayud sa kalibutan. Thank you, Lord. Hallelujah. Pag anak ka sa Ginoo, you are baptized in the name of Jesus. Filled with the Holy Ghost. You are a son of God, a daughters of God. Hallelujah. And you are overcoming the world. Thank you, Lord. Mudaog yung tas kalibutan. Ang kalibutan karon, praise God, grabe ang urog, grabe ang birada mga kaigsunan. Naningkamot ang yawa nga ang mga katawan sa Ginoo. Dili magpadasigon, dili magmainiton, magluya, mo na ang gusto.
Amen. Kay nasayran sa yawa nga ang iyang oras gamay na lang. Amen. Yes. Hallelujah. Ang sa gingon ni Jesus, ngadto kang Pedro, Pedro, gipangayo ikaw ni Satanas kanako aron aligigon ka sama sa trigo. Apan pag-ampo nga dili ka mahulog ngadto sa Yes. Amen. Amen. Kay ang atong espiritu dasig Amen. ligon apan ang atong lawas Amen. luya. Lunes hangtod Sabado, grabing trabaho. Apan salamat sa Ginoo kay niining Domingo ha karon. Amen. Ni anita sa simbahan. Hallelujah. Refresyon na po sa Ginoo ang atong Hallelujah, praise God. Aron nga niining Domingo ha mga kaigsuonan. Amen. Atong mabati ang presensya sa aming Ginoo. Hallelujah. Samtang tayo po ay tumayo ha sa harapan ng Panginoon. Let's invite the presence of God. Amen. Amen. I believe na ang Ginoo ikilos sa ating pananamba sa araw na ito. Hallelujah. Thank you, Lord. The easiest way to feel the presence of the Lord is to worship Him. Amen. If you want to feel the presence of God, worship Jesus. Hallelujah. Kung gusto niyo mabati ang iyang presensya, sipahan. Praise God. Amen. Praise God. Glorify your name, God. Kaya sa diha nga ato siyang sipahan, you become friend of God. Hallelujah. What a privilege we have in Jesus. Amen. Nga mahimo na ikahigala sa Ginoo sa diha nga imo siyang simbahon. Ang imong mga tubag ang imong mga pag-ampo, tubagod sa Ginoo. Lord. Daghan man tag mga request sa Ginoo. Pero kung gusto ka na tubagod sa Ginoo, simbahan sa Ginoo. Andiyan mga kapatid, praise God, chapter 4, verse 23-24, nangita ang Ginoo o magsisimba. Hallelujah. Kung saan ba na yan, mga huli, pasimbahan sila. Pero ang ilang mga pagsimba, pinasikat sa mga tradisyon, mga isuot sila, mga katulatan. Dili ang gusto na himot, dili ang Ginoo na himot niya. Kaya ang gusto sa Ginoo, kanang musimba ka diha sa Espiritu kung kamatulog. Because God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Salamat sa Ginoo. Nakakaplag na karon sa Ginoo. Wa patagikuha mga kaigsuonan. Apa nakakaplag ta sa pag-alagad kaniya. Nasumpungan tayo ng Panginoon mga kapatid. Amen. May pagkakataon pa ng Panginoon po ay maghari sa ating buhay. Siya ang magiging kapitan ng ating mga kalat, ng ating mga kaluluwa. Habang tayo ay nakatayo sa umagang ito, amen, ipagpatuloy natin ang pagsasamba sa kanyang banal na Panginoon. If you worship Him, you receive a cleansing from sin. If you worship the Lord Jesus,